to the channel, and we are unboxing a document that just came up. Address ko pala. A document that came from malalaman nyo later on. We are unboxing our BIR documents from our friends from XDT. Ayan. Your backstory lang. Actually, I have a registration back in 2017 and hindi ko pala siya na-close ng maayos nung time na yon. Come year 2021, kailangan ko palang mag-register ulit para sa aking mga bagong business registration. So, nalaman ko madami pala akong penalty. And, ayun. So, nakilala ko ang XDT sa ABC. XDT ABC. Yun. Nakilala ko sila sa isang webinar na ang nag-talk ay si Prof. Sai de la Torre. Yun. And after nun, nag-message ako sa Facebook Messenger nila. And ang nakausap ko doon is si Dayan. And very approachable naman si Dayan. So, yun. Tinulungan lang din niya ako sa process and kung paano ba nila ako matutulungan. Paano nila ako matutulungan sa mga in-offer nilang services. After nung pag-uusap namin ni Dayan sa Messenger, nag-request din ako ng meeting. Ako ba nag-request? Nag-request ako ng meeting para ma-answer din yung mga questions ko. Nag-conduct sila ng Zoom meeting for me. Ayan. So, papakita po natin ang kanilang mga picture na, sorry po, stolen ang kanilang picture. Kasi nahiya ako magpa-picture. So, stolen ang picture. Ito si Martin and Dayan. So, they are handling my case. They are handling my BIR documents and very approachable and very helpful sa lahat ng mga questions ko kasi hindi ko nga alam yung mga proseso sa BIR. So, thank you so much to Dayan and Martin. So, yan. After talking to Dayan and Martin, nagtuloy-tuloy na yon. So, they just gave me a MOA or Memorandum of Agreement for me to sign para to, of course, agreeing to the services that they are offering. So, parang lang yan, formality kasi, I'm ready naman. Ready. I'm ready to get their services. And then, after that, actually, tuloy-tuloy na din naman. So, tuloy-tuloy na yung pag-process nila nung mga penalties ko. And, actually, sila na din nag-asikaso nung COR ko na bago. So, lumipat kasi ako ng RDO. Kasi yung RDO ko before, basta mahabang kwento. After that conversation with Martin and Dayan, na-meet ko naman, hindi ko alam kung tinadhana, pero na-meet ko si Coach Ayet sa Master Camp Batch 4. Kasali siya sa Batch 4 and ka-camp Aras ko siya. So, na-meet ko siya. Sabi ko, oh my gosh, tadhana ba to? Kasi nung time na yun, parang gusto ko makausap si Prof. Sai. Sabi ko, pero hindi, nahihiya ako mag-message. Kasi parang sabi na mabait naman daw si Prof. Sai, ganyan. Pero nahihiya ako mag-message. So, yun, timing na batch 4 ng Master Camp, naging Master Camper namin si Coach Ayet, which is also the COO of XDT. After nun, nagkaroon kami ng, syempre, pag-uusap, ganyan, kwentuhan. And also, yun, nabanggit ko din na isa nga ako din sa mga clients nila. Ako po yung sa client nyo siya. After nun, nagkaroon din sila ng mga series of webinars sa aming passionate creators na group. And they are sharing about taxes, kung paano mag-register ng business, ganyan. So, they are helping not just me as a content creator, as an online personality na i-register ang mga businesses. So, yun. Very approachable actually si Prof. Sai and si Coach Ayet. Sa lahat ng mga questions namin, pinapaunlakan nila ng sagot. Ang dami kong kwento. Anyway, so,
Yung nabanggit ko kaninang company nga nila is XDT. So, ano nga yung XDT? Ano siya? Sai Delatory. Tama ba? O, yan. So, XDT Company. So, it's a group of companies na isang part doon is yung accounting and BIR registration. And I think before si Prof. Sai is ano din, nag-work din siya sa BIR. So, alam din talaga niya yung mga process na to. So, he is just sharing the knowledge na nag-gain din niya all throughout his experience. And sa sobrang dami kong kwento, guys, i-unbox na natin. Kasi talaga yung, yun talaga yung purpose ng video na to. So, unbox na natin ang aking mga documents from XDT BIR Documents. Wala po akong gunting. So, bahala na to. Ito pa. Unboxing. This is so weird na nag-unbox po ko ng mga dokumento. Pero, wala lang. Gusto ko lang. Ayan. Thank you to, yun, nabanggit ko na actually, si Martin and Diane. Sila yung nag-aasikaso din ng mga ito. Actually, shout out din kay, kalimutan ko yung name. Shout out din dun sa representative na pumupunta sa BIR para i-file ang mga bagay-bagay. So, hahanapin ko yung pangalan mo dun sa sa documents. Tapos, ayan, actually, ano lang pala to? Resibo. So, resibo, guys. Resibo. So, resibo na sobrang dami. And then, yun. So, yung original copy ng COR and ATP, Authority to Print. Blur ko. Tapos, transmittal slip. May transmittal slip pa. Tapos, yun lang, guys. Transmittal slip. And, yun nga, ilang copies to ng receipt. 10 booklets ng receipt. So, yun. 10 siya. Hindi ko na ilalabas lahat. Okay? Basta 10. Ayun. So, anyway, yun lang ang unboxing natin. Pinahaba ko lang tong video na to. Kaya ako din ginawa tong video na to kasi gusto ko mag-thank you to XDT kasi sabi ko nga kanina, very approachable sila. And sinasagot naman po nila yung mga questions ko ng matiwasay. Anyway, if you want to register your businesses sa BIR, you can contact XDT. And yeah, siguro banggitin nyo na lang. Galing po sa video ni Rejj. Wala po itong affiliate code. Pero, baka naman. Char. Hindi. Pero, siguro, I just wanna share kasi yung experience na parang, kasi nga hindi ko alam yung process. So, every time na magtatanong ako sa kanila, binibigay nila yung details or yung documents na kailangan. If may mga times, kasi may mga din yun quarterly filing, ganyan, yung, basta mga filing, sila na bahala. Babayad ka lang monthly. Smooth ang transaction sa XDT. So, ayun, if you're looking for people na gusto mong mag-manage ng BIR stuff, BIR ek and resibo, kailangan mo ng 10 kopya ng resibo, 10 booklet ng resibo. Message XDT, si Coach Ayet, si Prof. Sai, and actually kahit dun sa messenger naman nila, very mabilis naman sila mag-reply, so message them. Lalagay ko na lang siguro dyan yung yung message, yung Facebook nila. So, yun, thank you so much for watching and see you again next time.
guys.